ng mga nagbabagang balita. Lalaki sa Nabwa, pinagtataga-sugatan habang naglilinis ng tricycle. Blended learning pinapatupad pa rin ng isang paaralan sa Pili nang dahil sa mga suspension of classes. At kwento sa airy art styling isang pintor mula buhi, alamin. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Sugatan matapos pagtatagain ang isang 54 anyos na lalaki sa Nabwa, Camarines Sur. Lumalabas sa investigasyon ng pulisya na habang naglilinis ng kanyang tricycle ang biktima ng pagtatagain ng sospek edad 57. Bago yan ay nagkaroon ng mainit na pagtatalo ang sospek at biktima bunsod ng matagal na umanong alitan. Isinugod sa ospital ang biktima habang nasa kustodiya pa ng Nabwa Police ang suspect. Nang dahil sa class suspensions, bunsod ng pabago-bagong panahon ay pinapatupad pa rin ng isang paaralan sa Pili ang blended learning. Ilang magulang mas pabor sa face-to-face classes. May ulat si Darlene Lastrulio. Nang dahil sa pabago-bagong panahon na nagre-resulta sa suspension ng face-to-face classes, nagpapatupad ng blended learning ang Rodriguez National High School sa bayan ng Pili upang maging tuloy-tuloy ang pag-aaral at learning process ng mga estudyante. Ayon sa pamunuan ng paaralan, napilitan silang magpatupad ng blended learning upang hindi maantala ang klase at hindi na kailangan pang isugal ang kaligtasan ng mga estudyante maging mga guro sa pagbiyahe papunta sa paaralan lalo na kapag bumubuhos ang malakas na ulan. In Rodriguez National High School, we implement the blended learning as part of our ADM. We are ready for the blended learning. We have, for those learners with the cell phone, we have the online learning. And for those who do not have, we have modules given to them by the teachers. Dagdag pa ni Espanyo na sasanay na rin ng mga magulang at mag-aaral sa ganitong sistema tuwing may sama ng panahon dahil ilang beses na rin itong ipinatupad. Actually, sanay na sila. Sanay na sila sa ganitong setup that in time na merong mga weather disturbances, inclement weather, we adapt the alternative delivery mode, yung blended learning. Kaugnay nito, ilang magulang ang nagpahayag ng kanilang saloobin ukol sa blended learning. Isa na rito si Raquel de los Santos, isang ina ng mag-aaral, na nagsabing nakararanas sila ng abala sa pag-commute kapag may sama ng panahon. Naniniwala rin siyang mas natututo ang mga bata kapag nasa loob ng silid-aralan at nasa gabay ng kanilang guro. Po sa akin, mas okay po sana yung face-to-face kasi mas nagsusunod po yung mga bata sa teacher kumpara sa magulang po. Maulan po, hindi po kasi mababasa po. Minsan po, hindi ko na lang po pinapapasok. Giingat na lang po pag sa ganitong panahon na laging maulan, ingat na lang po. Sa huli, nananatiling prioridad ng paaralan ng kaligtasan at kapakanan ng mga mag-aaral. Habang nagpapatuloy ang pabago-bagong lagay ng panahon, umaasang pamunuan ng paaralan na maging katuwang nila ang mga magulang sa pagpapatupad ng mga alternatibong paraan ng pagkatuto upang hindi maputol ang edukasyon ng mga kabataan. Darlene Lastrulio, CSN. Nagpaalala ang Health Department sa mga magulang ng kahalagahan ng breastfeeding o pagpapasuso. Breastfeeding mahalagang pundasyon umano sa kalusugan ng mga sanggol ayon sa isang health expert. May ulat si Regine Bue. Ang breastfeeding o pagpapasuso ay itinuturing na pinakamainam na paraan ng pagpapakain sa sanggol.
hindi lamang dahil sa taglay nitong mahalagang nutrients, kundi dahil ito rin ang nagpapatibay ng ugnayan ng ina at anak sa unang bahagi ng paglaki ng sanggol. Ayon sa ilang mga ina, malaking tulong ang breastfeeding sa pag-aalaga ng sanggol. Bukod sa health benefits, nakakatulong din ito sa pagtitipid dahil hindi na kailangang gumastos pa para sa mga mamahaling gatas o formula milk. Dako lang importansya nito, tipid po bagata, dahil na kami mabakal gatas. Tapos bako siyang hiri lang. Ayon sa isang health expert ng PHO Kamsur, maliban sa nutrients na nakukuha sa gatas ng ina, mahalaga rin ang breastfeeding sa pagbuo ng emosyonal na koneksyon sa pagitan ng ina at sanggol. Ito ay isang natural at epektibong paraan sa pagpapalaki ng malusog na sanggol. Nakakapag-provide ng sapat na nutrisyon sa mga bata. So, dahil doon, syempre may iwasan yung malnutrition. Tapos, kompleto kasi yung breastfeeding na yon. Sa mga nanay naman, ang benepisyo sa kanila, una, makakatipid sila actually. Kasi kumpara sa mga formula, mas wala na silang ibang gagastusin, no? Lalo na yung direktang pagpapasuso sa mga bata. Sunod, napapababa yung tsansa or risk ng mga breast cancer, ovarian cancer. Isa pang benepisyo ay parang natural na contraceptive siya, no? Nagkakaroon ng sapat na spacing, kumbaga sa susunod na pagbubuntis, pag-exclusive na breastfeeding. Tapos yun, importante nga, yung bonding ng nanay at ng baby, no? Mas nagkakaroon sila ng bonding pag nagbe-breastfeed sila. Upang masiguro ang wastong breastfeeding, ipinaalala ng mga eksperto ang mga do's and don'ts na dapat iniisip at isinasagawa ng mga ina. Dapat kasi yung pagpapadede ay talagang consistent ka. Kunyari, una, ina-advise namin yung mga nanay na magpasuso sa kanilang mga anak ng at least pagitan na 2 hanggang 3 oras para yung supply nila mas lalong dumami. Kasi yung iba kapag wala nang lumalabas na gatas, ititigil na nila. Pero ang mas nakakatulong ay yung tuloy-tuloy na pag-latch ng baby or pagsuso, no? Tapos sunod ay yung dapat alam ng mga nanay yung tamang posisyon kung paano magpasuso sa kanilang anak. Usually tinuturo naman to sa mga ospital, no? Bakit? Una, benepisyo para sa mga anak nila, may iwasan natin yung aspiration na tinatawag o yung gatas na pumapasok sa baga. May iwasan yun. Sunod ay hindi rin masyadong masasaktan pag tama yung mga nanay kapag tama yung posisyon nila. Ang sunod, syempre dapat yung nutrition ng nanay, no, importante yon. Dapat balanse yung kanilang diet, hindi nila tinitipid yung sarili na sa pagkain kasi syempre mas nakakapagpadami din yan ng supply ng gatas nila. Richin Boy, CSN. Hindi na lang umano mga home along the Riles ang mayroon sa Naga City dahil maging ang mga ilalim ng tulay ay may nakatira na rin na tinutugon na umano ng LGU. May ulat si John Amador. Bukod sa delikado ay eyesore na kung ituring ang mga nakatira sa ilalim ng mga tulay sa Naga City. Kaya't inumpisa ng alisin ng mga otoridad ang mga ito sa lugar. Kung makikita mo sila, eyesore sila, di ba? Kasi yung ilog, di ba doon ginagawa yung fluvial. So maraming tao, so syempre makikita maraming mga bahay-bahay kubo sa gilid ng ilog, hindi maganda. So sa ngayon meron kaming dinidismantle na bahay dyan sa ilalim ng tulay ng Magsaysay. Ngayon, hinahakot na ng service ng City Park kasi sila may available na truck para alisin yung mga dinismantle na gamit ng bahay sa ilalim ng tulay. Dagdag pa ni Vargas, inuna nila ang ilalim ng tulay sa Magsaysay Avenue at isusunod na umano ang nasa barangay Tabuco. Ang totoo niyan, hindi naman sila mga taga-labas ng Naga. Mga taga-Naga sila. Kaya lang, may pagkukulang din ang barangay. Dahil, dapat, sa umpisa pa lang na nakikita ng nagtatayo ng bahay, ng bahay-bahayan, dapat sinisita na yun ng barangay. Diba? Kasi, siyempre, ang problema na nasa barangay, ang dapat mag-take charge muna niyan, yung mga barangay official. Bukod pa dito, inaasahan din ang pagdadagsa ng mga nanlilimos ngayong papalapit ang Peña Francia Fiesta. Kaya nagsagawa na rin ng rescue operation sa mga street children at adults na nanlilimos sa lungsod.
Sa kadalasan na merong mga okasyon sa Naga. Halimbawa, yung paparating na Peña Francia Fiesta. Tapos, yung pag-December, talagang nagiging visible sila sa sentro ng Naga. Pero, actually, yung aming rescue operation, so, regular naman yon. Sa ngayon, wala sila sa streets. Ang pinupuntiryan nila yung mga stall owners. So, nasa wet market sila, sa isdaan, sa mga dry goods, nandun sila pumapasok. Ang amin naman na ginawa, nakipag-coordinate na kami kay market director, kay Sir Mon Florendo. Kami nakasuporta sa City Social Welfare and Development Office sa pamamayo ni Ma'am Bel Vargas. Kami po nagdi-deploy ng mga enforcement personnel na kaibakang CSWDO para mag-conducir ng rescue operations. Kani yung mga ining nagre-relimus, ining mga displaced individuals, nayaon po sa tuya mo niyan sa laog kang syudad. Ang hiling ko po, dahil man iniginigibo lang during fiesta, regular man iniginigibo kang CSWDO. Ang pagkakaiba lang yata, sabi sa ko ni Ma'am Bel, garo labo-labo na sinda hanggang banggi. May paalala rin ang PNP sa publiko pagdating sa mga namamalimos tuwing dagsa ang tao, lalo na sa mga malalaking pagtitipon sa lungsod sa susunod na linggo. Hilingon po nindo kung talagang kaipo man na maray, that's the time siguro magtaon ng dahil man po bawal magtaon ng abuloy. Bawal pala magtaon ng abuloy by law. But siguro by human consideration, kakano na lang siguro mas the best. Kasi the more na tinatawan ta sinda, the more po sindang nag-i-stay dyan sa tinampo, mas delikado sa yung mga baby pa nga ning kaiba, no? Napaka-delikado po sa health, sa bata. Itino-turn over naman ng CSWDO ang kanilang nare-rescue pansamantala sa kanilang shelter hanggang sa matunton at maibalik sila sa kanilang mga kaanak. Jan Amador, CSN. Nabinipisyohan ng libre at dekalidad na healthcare on-the-go medical and dental mission ang mga residente ng Milaor, Camarines Sur, handog ng provincial government ng Kamsur. Ilang nabinipisyohan ng libreng medical services nakatipid dahil sa healthcare on-the-go asset ng probinsya. May ulat si Darlene Lastrulio. Dinagsa ng mga residente ng Barangay San Roque, Milaor ang isinagawang Kafuerte Medical at Dental Mission na naghatid ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur, kung saan maraming mamamayan ang nakatanggap ng libreng serbisyong medikal at dental services mula sa naaasahang healthcare on-the-go asset ng probinsya. Ayon sa mga residente, ang malaking ginhawa ang dala ng programang ito dahil hindi na nila kailangan pang gumastos para sa kanilang check-up, maintenance medicines at maging sa dental services gaya ng pagpapabunot ng ngipin. Ibinahagi ni Barangay Kagawad Antonio Tungo ang pasasalamat ng kanilang barangay at ng mga mamamayan sa tuloy-tuloy na tulong mula sa provincial government sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte. Ay kami labas puso nagpasalamat sa pamumuno kan sa tuyang gobernador na si El Rey Villafuerte sa dakulang misyon igli sa Barangay San Roque sa medical mission. Bot mi po nagpasalamat sa gabos na Pangang Kamsur, pamumuno ni El Rey, sa muyang municipal mayor, si Mayora Beng Yuste, at lalo na po sa muyang barangay captain na si Ronaldo B. Tungo, at sa muyang pag-iribang barangay council. Maraming salamat po. Isa sa mga nabinipisyuhan ng Healthcare on-the-go Medical at Dental Mission, si Casey Abad, residente ng barangay na masayang ibinahagi ang kaginhawaan matapos malaman na may free dental services ang programang ito dahil sa kanyang matagal nang sumasakit ng ngipin. Ugmaman po, okay mo. Po, kasi mga kalibre na, menos sa expenses po ba yan. Salamat po. Tawag pong mga arog kaining medical mission po. At least si mga may pong kakayahan makapagpa-hospital, at least po meron gantong programa. Kaugnay nito, ipinaliwanag ni Dr. Jaisal Edge mula sa Provincial Health Office ng Kamsur ang kahalagahan ng maagap na pagpapatingin upang maiwasan ng maseryosong karamdaman. Habang nagkakandak tayo nito, samantalahin na. So magpa-check up na kasi hanggat kaya natin i-accommodate,
check upin naman natin. Bubunutan, titingnan, kung anong kaya natin ibigay, bibigay naman natin. Layunin ng tuloy-tuloy na medical missions ng PHO Kamsur, dala ang mga makabago at state-of-the-art medical assets na mailapit pa sa komunidad ang dekalidad na serbisyong medikal at maiwasan ang paglala ng mga karamdaman na kaya pang maagapan. Darlene Lastrulio, CSN. Marami ang estilo sa sining, lalo na sa pagpipinta. May abstract, surrealism, pop art at marami pang iba. Ngunit may natatanging art style ang isang pintor mula sa bayan ng Buhi sa kanyang eerie art style. Kilalanin natin siya sa ulat ni Darlene Lastrulio. Hindi lamang tanyag ang bayan ng Buhi, Camarines Sur sa maliit na isdang sinarapan na kilala sa buong mundo, kundi maging sa mga alagad ng sining na nagmula rito. Isa sa mga pinakakilalang pangalan sa larangan ng sining ay si Cesar Gumba, isang aktibo at maimpluwensyang visual artist na nagbigay ng makulay na kontribusyon sa larangan ng sining visual sa loob at labas ng rehiyon. Sa edad na 76 years old, mahigit 5 dekada nang nagsisilbing buhay na patunay si Gumba ng dedikasyon at malikhaing pagpapahayag. Nagsimula siya noong dekada 70s at mula noon ay nakapaglikha na siya ng maraming obra na nag-iiwan ng marka hindi lamang sa mga taga-Buhi, kundi maging sa mas malawak na komunidad ng sining. I'm 76 years old. I've been an old painter, an old sculptor. I could do anything. I could create, I could do steel sculpture. I could do anything, any material that I would like to do, I could do it. That's why I think it's about time I have to do this. I think people would really like it. It's a different aura and and young people are, growing up and probably would like it. Painting must be in the content of the drawing inside the canvas, not the frame. The frame is useless. When you see the great Mona Lisa, you not see a very expensive frame there. It's the ordinary, it's the old Italian. Yes, and it looks good. Nagtapos siya ng Fine Arts sa Philippine Women's University kung saan nahubog ang kanyang kakayahan at malikhaing pananaw. Ang kanyang mga unang obra ay nakatuon sa mga eksenang romantiko at rural gamit ang impresyonistang estilo bago siya lumipat sa naive art na higit na payak at puno ng damdaming likas. Ngunit higit siyang nakilala sa kanyang public art, mga likhang nakalaan para sa publiko na karaniwang nakaangkla sa brutalistang estilo. Gumamit siya ng iba't ibang materyales tulad ng simento, kahoy at buko or coconut shell upang makalikha ng mga obra na hindi lamang dekorasyon kundi sumasalamin sa kasaysayan, kultura at pananampalataya ng mga taga-Buhi. Maliban dito, isa pa sa tampok na estilo sa sining ni Gumba ang kanyang eerie style of art. Ayon kay J. Neil Verano, isang faculty member sa literature ng University of Eastern Philippines sa Katarman, Northern Samar, kakaiba at kapansin-pansin ng estilo ni Gumba. Parang unusual, chaotic, pero at the same time, unifying siya. Maganda yung collection ni Sir Gumba because nakikita natin yung, in Philippine Studies we call it, pagsasanib and at the same time pagkalas. Kasi the name of the collection is the Corpus of Gumba, of Cesar. We talk about bodies, we talk about lawas. Pero nakikita namin yung pagkalas ng kalag sa lawas, ng soul. Because the artworks are very much soulful. You know, ironically, sabi ko nga kanina, messy siya kung titingnan ng iba. Pero if you look at it, yung subjects, especially yung mga kababaihan, yung lawas, yung body ng kababaihan, we see lawas and we see kalag. And at the same time, we see lawas but we feel kalag. Dagdag pa niya, mahalagang huwag makahon ng mga bagong artist sa traditional na pamantayan ng sining, kundi dapat na maging bukas sa iba't ibang anyo ng malikhaing pagpapahayag. Continue creating lang kasi it's a process. It's a long way process. Minsan may makaka-appreciate, minsan may magbabash, to borrow the terms of the youngsters. But you know,
we continue to be creative people, kahit anong sabihin nila. Sa kanyang walang sawang kontribusyon, may tuturing siya bilang isa sa mga haligi ng bisual na kultura ng Camarines Sur. Isang artistang nag-ugat sa kanyang bayan ngunit umangat sa pambansang pagkilala, patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga alagad ng sining. Sa mga mata ng kanyang bayan at ng buong rehiyon, si Cesar Gumba ay higit pa sa isang pintor. Siya ay bantayog ng sining biswal sa Camarines Sur, isang buhay na inspirasyon na nagpapaalala na ang tunay na ganda ay hindi nawawala sa paglipas ng panahon, bagkus ay lalo pang yumayabong. Darling Lastrulio, CSN. Nailipat na nitong nakaraang araw ang imahe ng Divino Rostro sa Old Peñafrancia Shrine mula sa Basilica Minore. Hudyat yan ng 9 na araw na nobinaryo bago ang traslasyon procession sa susunod na linggo. Ngunit, paano kaya nagsimula ang debosyon ng mga Bicolano at iba pang peregrino sa imahe ng Divino Rostro? Narito ang ulat. Taon-taon sa tuwing sasapit ang buwan ng Setyembre ay isinasabuhay ng mga Bicolano ang malalim na pananampalataya sa imahe ng Divino Rostro, ang banal at milagrosong imahe ni Jesucristo. Ang debosyon sa Divino Rostro nagsimula pa noong 1882 sa kasagsagan ng matinding epidemya ng kolera sa lungsod. Sa gitna ng takot at pagdurusa, nanalangin ng mamamayan sa pamuno ng kora paroko noon sa Divino Rostro. Simula noon, pinaniniwala ng marami na nagdudulot ito ng milagrong kagalingan at pag-asa. There was a priest by the name of Padre Pedro de la Torre who was from Osa de la Vega, Spain. Doon sa Osa de la Vega, mayroon na imahe ng Divino Rostro. Naalala niya, mga 1850s, nagkaroon ng parehas epidemic, but because of the prayers of devotees of Divino Rostro, they were spared from epidemic. Naalala niya yun. Meron siyang imahen ng Divino Rostro na he was keeping. Sabi niya, ganito mismo yung nangyari doon sa Osa de la Vega. Why not ask the help of Divino Rostro para mailigtas tayo sa epidemic na ito? Ganon yung ginawa nila. Kaya, nung Peñafrancia iyon, isanama ang imahe ng Divino Rostro sa cathedral with the image of Ina na yun kung saan nagpipray yung mga tao. Of course, pinangunahan ng obispo kasama ng mga pari. The priest and the bishop made a promise na kapag naligtas yung naga sa epidemic, every year na magkakaroon ng Peñafrancia, isasama na namin sa traslasyon, sa prosesyon, ang Divino Rostro along with the image of Ina. So, simula noon, dahil nga nagkatotoo, their prayer was heard, nailigtas yung naga sa threat ng epidemic, kaya every year na sinasama na yung image ng Divino Rostro sa imahe ng Ina pag nagpipeñafrancia. Ang imahen ay taon-taong inililipat mula sa Minor Basilica and National Shrine of Our Lady of Peñafrancia patungo sa Old Our Lady of Peñafrancia Parish bilang opisyal na simula ng nobinaryo ng Divino Rostro. Kagaya ngayong taon nitong Setyembre 2, isinagawa ang traditional na foot procession. Ayon kay Reverend Father Felipe Colvera III, ang paglilipat ng imahen ay hindi lamang isang seremonya, kundi isang malalim na panata ng pananampalataya. Nung inilipat yung imahe ng Divino Rostro ng mga pari, kasi usually kami mga pari, before the Peñafrancia, kakaroon kami ng, tawag yan, ng recollection to also prepare ourselves spiritually for the fiesta. Hindi lang yung mga tao yung kailangang i-prepare, kami din dapat mag-prepare din. So, nag-recollection kami. Yung closing ng recollection was the transfer, paglipat, pagbalyo, kan imahin, kan Divino Rostro, hali sa Basilica, pasiring sa Peñafrancia. Faithful to the tradition, kasi nung unang dalhin yung imahin ng Divino Rostro kasama yung Peñafrancia, yung mga pari at yung obispo yung nagdala sa imahin ng Divino Rostro. Kaya laging nangunguna yung mga pari at obispo. Hindi yun parang, ba't na ipichipwera yung mga lay? Ba't sila father lang? Faithful yun sa tradition. Kaya 2 days ago, Pizza Dos, nilipat digdi yung imahin kang marking the start of the Peñafrancia festivities.
Ang kapistahan ng Nuestra Señora de Peñafrancia kasama ang Divino Rostro ay itinuturing na isa sa pinakamalaking relihiyosong pagdiriwang sa bansa dahil sa mga milagrong iniuugnay sa naturang mga imahen, libo-libong deboto ang dumarayo taon-taon. Pag sinabi natin na imahen is, Lord, show me your face. Ibig sabihin, let me know your will. Kaya pag sinabi, natala sa sakuya ang lalogon kang kagurangnan, bako literalmente na nyaon sila logon kang kagurangnan kundi namin bid mo ang kagurangnan na naliwanagan ang sa imong isip na mati mo ang grasya ning kagurangnan na naghihiro sa imong buhay. That is how we look at it. Yan ang pangiturugan tapag nagdidibusyon kita ki Divino Rostro. Usually ginigibod di sa Peñafrancia, nagpapamanto. Pagkatapos kang novenaryo usually pagkahapon may mga nagmamanto. Nagkukuyan kang manto kang ni Veronica sa mga tao. Sa kabila ng pagbabago ng panahon, nananatiling buhay at matibay ang pananampalataya mula sa simpleng paglipat ng imahen hanggang sa masiglang pagdiriwang ng kapistahan. Regine Boy, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.